Ayun, Miguel, shout out. Amore mia, tamsak. Ilohoz. Ayan, Miguel, shout out sa iyo. Home cooking. Shout out sa Edward. Ayan, shout out sa Ma'am Scarlett. Ayan, kaya support naman natin sila sa Kasangga. Ayan. Ito laging binababa niya na premiere. Kaya ba to? Hindi ka pa ba monetize, Lods? Edward Castrillo? Dapat magla-live ka, Lods. Silent live. Para sa watch hour mo. Ayan, tamsakan ko na rin yan yung mga ano. Ayan guys, tamsak naman yung nakapin sa taas. Haba live din si Ma'am Nels. Ayan guys, may support naman natin nakapin sa taas kay binaba ni Lods Edward. Palambing patamsak Forts Bell Mama. Ayan, karamaran ito. Ayan po may Baldo, enter your friend, maki-join sa mga pag-games, manalo ng mga Gcash prizes. Ayan. Ayan guys, tikita po kayo dito sa nakapin sa taas. Ayan, para mapasyalan niyo siya Lods Edward Castrillo. Kung gusto nyo manalo guys ng mga pa-premyo sa kanilang pag-games. Ayan. Live in 17 hours na po ito. Kantahan. Excuse me. Ayan. Kung di pa kayo nakadikit dyan guys kay Farm Force Bell Mama. Ayan. Lobo ah. Ordin tamsak, boss. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Zamra. Pero umiikot ako. May na ba yung internet ko? Umiikot nyo. Ayon. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Zamzam. May na internet ko siguro. Alis ko na, boss. 11 p.m. Kuwait. Uwi ka na, Ma'am Samsam. Ay, wow. Kaya, keep safe and enjoy. Yan, mag-ingat, Ma'am Samsam, ha? 11 p.m. Kauwi ka na ng Pilipinas. Safe and sound na paglapag sa bansang Pilipinas, Ma'am Samra. Kumusta mo lang tayo kay Lods Manam doon? Ayan. Enjoy! Wala nang bang balikan niyaan? Ito, nagsusulat ako ng One Health Pass pag silip ng YT. May One Health Pass pa rin ba? Oo. Pahirap kasi One Health Pass yan.
Ingat ka tayan. Okay lang kasi may one health pass ka. Ma'am Samsam. Talino kasi ang nag-ano ng one health pass na yan. Dapat wala na yan. Ayan guys, pasapan naman din nakapin sa taas dyan. Uway. Ayun, sabi niya, okay, uway. Uway daw. Yung uway sa amin kasi parang ratan kasi yan. Ayun, sarap mag-uwi, ano? Wow. Uwi na si Ma'am Samsam, dami na siyang baon yan. Yung night boat ko, 2 lang binababa niya. Kaya meron pinsan pagka mag-timer ka eh. Hindi naman binababa lahat. Ay, may radyo ito ulit sa 4 mga viewers natin yan. Sige Ma'am Samsam, tapusin mo na yung mga requirements mo dyan para wala kang abala dyan sa airport pagka check-in mo. Ay, maraming salamat ulit sa pagdalaw Ma'am Samsam. Ayun, 2 lang binababa niya. Si Lods Piopio lang at si Lods Roger Gonzaga. Bakit ganun? Ano ko to sa nightbot ah. Naka-timer na nga yung pagbabala. Ayan guys, support naman yung members ko dyan. Ayan guys, patamsak naman siya nakapin sa taas. Tamsak naman na lahat ako dito kay ayun, check ko lang Lods kung mayroon pa ako ninatamsakan. Ayun, binaba na kay Manong Ace. Natamsakan ko natin ito lahat Lods sa Kasangga. Bakit dyan naman, ikot-ikot na naman yun. Ang tamsak na ako sa nakapin na yun, tamsak na rin tayo. Yung sa guys, hindi pa nakatamsak din sa nakapin, support naman natin. Sulod sa Edward, kasi lagi naman yan para nakapasok sa live natin. Kaya yung ano niya. Ganun pa rin kasi pinapatamsakan niya. Ayan. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Babala kayo mga ano nyo dyan para matamsakan po natin. Wala naman natamsak, harus lahat nakatamsak na. Ibig mo, nadarama, mo'y naglaho na. Hello, Mike Tess. Hello. Original voice yan, guys. Itong original voice natin. Ayun, binaba niya rin kay Lazalde. Ayun kay Ma'am Scarlett, pati yung baba niya. Ayan. Magano na lang tayo para maganda. Ayan sa to, guys. Tamsak naman sana nakapin dyan sa taas.
Yan guys, dikit naman dyan na nakakahingal naman tong boses na to. Nakahingal. Makakahingal yan? Parang salita ka, nahihingal. Ayan. Gamitan natin ang original boses natin. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa live ni Falcon of the Sword. Ayun, ilan ang baba na 5. Ang balik naman kay Los Piopio. Kasi siya yan, dapat si Ma'am Scarlett ang baba. Si Ma'am Scarlett, Norfa Mia, at saka si Ma'am Carmen, kay Mama Bros. Tingnan natin kung bababa niya. Ayan guys, patikitan nyo naman yung nakapin dyan, yung binababa ni Nightbot, yung mga members ko dyan. May sukli po yan. Suklian po kayo yan. Ayan, shoutout sa Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa pa-BG-BG mo dyan. Yung ilan shoutout ulit sa lahat ng mga members ko dyan. Kay Ma'am Scarlett, kay Mahal Aling Carmen, Norfa Mia, ayan, Ma'am Rose Vlog, Manong Isar Lodge Piovia, Lodge Saldes Zeben, Bro Noel Naraha, ayan, kay Lodge Roger Gonzaga. Ayan guys, oh. Tingnan mo, ilan ang binaba niya? 5. Isa. Tingnan natin, check natin yung timer. Kay Lulu Bigs, Lord Saldi, Lord Piovio, Lord Roger. Tsaka kay Manong Acer, 5. Ayan, may 4 pa dapat na yung baba yan. Ayun guys, support naman natin nakapin sa taas. Ayan, Damsak Dan po. Ayan, maraming salamat, Los Bobio. Maraming salamat ulit sa pagparin nyo ng membership mo, Los Bobio. Ayan, thank you so much, Los Bobio. Balik na naman kay Manong Acer. Ayan. Ayan, update lang po tayo guys. Alam naman natin maraming naka-live ngayon. Ayan. Ayan, patamsak naman sa nakapin dyan guys kung gusto nyo yung tamsakan. Walang iko, no? Ayan. Ayan ang regular na boses natin. Hello, Mike Tess. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pag-BG-BG mo dyan. Nag-aralan ko si itong Nightbot na to eh. Kasi 5 lang itong binababa niya, alam ko eh. Pag i-delete ko na lang yung timer na yun. Ayan, sinang binaba? Si Lods Piopio. Ayan, Manong Isa. Lods Roger. Ayan guys, kung gusto nyo guys, hindi kita si Lods Piopio. Ayan, may maliit siyang bahay. Ayan, si Lulu Bigs. Ayan, babalik naman siya kay Lulu Bigs. Bali, 4. 1, 2, 3. Yan, sa tot sa'yo, 10-10. Maraming salamat. Ayan, Christine Garonan. Ayan, meron na yung 10. Ayan, 7 million viewers natin guys. Please support naman yung nakapin sa taas. Kung di pa yung nakatamsak. Yan! Ayun, Tintin, mayroon ka ng ano. And mayroon ka ng malabis. Ayan, binalik naman ka doon sa video. Ayan, support naman natin guys yung binababa ni Nightbot. Ayan, yung baba, yung mga kababaihan. Kailangan natin may yan. Ayun, 6 million viewers. Miguel Loud, shout out. Ayun, walang iko. Lagyan natin ng iko para maganda yung pakinig niyo dyan.
Nakikita niyo ko ba yung guys sa minaba ng ni Nightbot yung aking mga members dyan? Dan sa nakapin, ayan, maraming salamat sa iyo, Tin. Ayan, gamitan ko ng stream element na lang yan para ayan, halos piyo-piyo naman binaba niya. May nagay sa dati Scarlett. Subukan niya natin. Hindi yan eh. Normal na ano kasi. Ayan, 5 lang talaga kaya niya baba. Pag-ibig ko sa'yo. Balik na makalos Soldier. Hindi, dito pa rin ako, Ted. Ayaw. Ayaw. Bigyan na shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayun. Wala pa din. Busin ko ng pera ng Saudi. Ayun, si Manong Acer naman binaba. Ayan, support naman natin kasi nakapin sa taas. Oo. Oh. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. I-delete ko na lang itong ano ng ano ko. Timer. Oo. Ano siyempre uwi? May mga ano pa tayo. May mga obligasyon pa tayo dapat tapusin bago umuwi. Ayan. Wala pa naman ako 1 taon dito sa Saudi. Oo, no. Diyan ka pa rin nakamano sa ano nakita ko nga eh. Kasi napalipad ka doon eh. Diyan ka pa rin, bumalik ka pa rin sa amo mo din. Ayan, mas maganda yan. Mahirap sa Pilipinas eh. Huling ibalik. Hindi mabuti. Oo. Sa atin kasi, mahirap ang ano sa atin. Wala ka namang stable na trabaho doon. Tapos wala ka mga negosyo. Yung pera labas na labas yan. Maliit pa naman yung anak mo eh. Malaki pang kakayad mo niya. Saglit lang guys, ay kay check ko ngayon ako. Bakit ayaw? Ras balik na ako dito. Ayun. Ganda talaga tin. Tsaga-tsaga lang. Okay naman yan sa amo mo. Ano ito na itbot ko? Ayaw bumaba ng ibang link.
Timer. May na internet ko. Apply ko ibawag dito sa Middle East. Hindi, kahit saan ka namang lugar natin. Depende lang naman yan sa ano mo. Oo nga, may na internet ko eh. Hindi ba ako umiikot? Normal yan. Pangkanta ko, puto-puto talaga. Pagsalita ako ng automatic yan. Ayun, subukan ko sa US. Kung may mga kilala ka naman doon, walang problema. Pero pagka mag-apply ka na, kung makahirap sa US. Hindi basta-basta ang US. Baka ma-scam ka lang. Abutin ka ng siyam-siyam pagka sa US. Dapat may nagpipetition sa'yo. Ano pa man siyang pinsan. Pero matagal yan, Ten. Kung hindi ka lang asawa, kung pamangkin ka lang. Pero wala naman problema. Magsubok. Mas mabilis kasi pagka may asawa ka doon o petisyon ka na. Pero pag ganyan mag-apply ka na ko. Hindi basta-basta yan. US. Oo, yung pamangkin. Nako, hindi, ano yan. Depende. Pero ang alam mo kasi pag ang pamangkin lang, hindi mo asawa, matagalan ka niyan. Hindi parehas sa mga ibang bansa yan. Okay. Sana ano mo yan. Sila mag-asawa ko sa akin.
Bakit ng ganito? Taga doon yung, wala kang problema, Ten, kung doon yung asawa niya. Kasi ikaw, hindi ka naman niya. Kaya ka mabilis magpetisyon. Pagka asawa mo, o ano mo, asawa, mas mabilis. Pero pag hindi, matagal yan. Kaya yung iba dati, ang mga sa mga ganyan US, kahit pinsan pinapakasalan para lang makapunta doon. Para mas mabilis. Pero kung kukunin ka lang, hirapan ka dyan. O sa Canada ka naman, meron ka mga show money na kailangan. Kahit mga bakasyon ka lang nga eh. Normas Dan Vlog. Maraming salamat sa Lord Normas Vlog. Hindi basta-basta ang proseso ng UST. Wala, ayaw talaga ibaba. Kaya mo muna, set na lang natin yan. Ayan, lads. Oo. Ayun nga, magtutur ka, pero may show money yan din. Bakasyon. Ano na tulad kasi dati yan. Sabi hindi ka mag-tour. Tuwa ka pa ng passport mo. Aprubahan pa yan. Visa. Dami yung makasamahan ko rito. Napapunta ng Dami sumani. Tapos may ano pa yan. Hindi ko may ano ka doon. 40K? Hindi yan. So mas may git dyan. Daan yan pagka Shumani. Hindi lang 40K. Ayun guys, pa-support naman natin si Lods sa... Ayan. Maraming salamat dyan guys. Okay. Okay, Ten. Sana matuloy yan yung plano mo. Ayun guys, pa-support naman natin Sir Norman. MCE Kaka. Ayun. Kapag walang work job, about 160K. Ganun. Ingat-ingat ka lang, baka ma-scam ka. Ayun guys, pa-support naman siya nakapin sa taas.
Ayan, Sir Norman. Okay. Sige, Tin. Pagbutihin mo yan, Tin. Ayan, support naman natin guys yung nakapin sa taas kay Lods Norman Dance Vlog. Yan para pa, hindi mo pala akong dinidikit sa Lods Norman. Ayan. Premyo Tamsak. Ayan. Maraming salamat Lods. Premyo. Ayan. Sige ma'am, MCK, dikitan kita mamaya. Sir Norman. Check ko lang Sir Norman. Ako rin pa kung di ako kadikit sa'yo. Sana natin matuloy yan. Yung ano mo. Kasi hindi basta-basta mag-apply sa US. Saka mahirap din dyan. Kayod kalabaw ka dyan. Ayun, dating dikit na rin sa'yo, Sir Norman. Kaya marami mga homeless sa Amerika kasi nga hindi nila kayang tustusan yung tax nila sa government. Kailangan kasi pagka nasa ka, maintain yung tax mo. Pagka wala na, yan. Oo, pero iba sa Saudi kasi dito wala kang tax magkano binabayaran. Sa Amerika yung cost of living mo bayaran mo kailangan may sakyan ka. Kaya marami talaga nangangarap sa Amerika. Pero hindi basta-basta kasi yan guys. Mas maganda sana kung mga petisyon ka o may asawa ka, mga mabilis yun. Pero kung tourist ka lang, 20 ang labas mo niyan pagka hindi ka basta-basta makahabang trabaho. Chichi Presto. Ayan Brad, sa'yo pala yan. Ayan, sige. Sige Brad, sige Brad. Baba mo yung link mo Brad. Kita natin. Ayan guys, support naman natin si Chichi. Ayan, kaibigan ko yan lagay si Chichi Presto. Ayan, dito din yan. Pipin ka mamaya, Brad. Sabihin mo, Brad. Ayan, sige. Ayan, matapos sa upcoming premiere. Ayan, sige guys. Pagka natapos to, Brad, baba mo nga Brad yung link mo, Brad. Para ipipin ko mamaya, Brad. Ayan, support naman natin nakapin dyan sa taas, guys. Si Lods Norman. Ayun. Hello, Brad. Sir. Ayan, sige Brad. Ayan guys, support naman natin si Chichi Presto yan guys. Maliit pa yung bahay niyan. Kaibigan ko po dito yan sa Middle East team. Ayan, kasama ko yan sa kaibigan. Happy kita mo yan. Ayan ang pagdikitan ka dyan, Brad. Premiere.
Ayan, Ma'am Scarlett, baka pwede mo yadahan mo na si, Chi Presto. Ayan. Sana si MCC, kaka. Ayan, pag-uwitin lang talod sa Norman, ha? Ayaw, may paglamlaban, di kita kayo dyan, guys. Habang ako didikitan ko muna to si 3. Ayan, maraming salamat din sa pagdalaw, Brad. Ayun na kita mamaya, Brad. Brad Archie. Hindi kita ba? Ayun, sige, tintap sa kakamaya yung premiere mo. Ayun, ma'am, kakaipipin ko mamaya pa. Ito ko na to sa inyo. Ayan, mga nasa tutuloy dyan sa 3 million viewers natin. Hindi kita naman na natin. Sige. Sana yung bahay ni Ma'am MCC. Your Norman's dance vlog po, support Dikit Bill Dance Stage, still play. Ayan. Ano mahabol yung bahay ni mga MCC? Alam guys, ha? Ayan, may gano'n siya tuloy siya guys. Ang lit lang guys, ha? Wala isang dikitan ko na lang. Ayan. Okay. Ayan.
Yan, shoutout sa Ma'am Yani. Maraming salamat sa pagdalaw. Top lane support. Ayan, maraming salamat sa Lods. Ano? Ayun, maraming salamat guys sa kay Lord Storman niya. Yung ipi-play, ano ko lang to guys ha. Para madikitan ko muna. Support naman natin yan guys yung nakapin sa taas. Ayan, upcoming. Yan si Chichi Presto guys. Malit pa yung bahay niya. Yung BB pa. Tapos si Ma'am Stacy. Ayan. Para magdidikit na ako. Ayan, Ma'am Yani, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan. Ayan, maraming salamat, Ma'am Scarlett. Ayan. 12 ka pala, Brad. Malaki ng views mo. 140. Father and daughter. Natakot ka sa makayata, Brad, sa anak mo. Ayun guys, support naman natin si Lods Chichi Presto, yung bago niyang channel. Wala ko lang to guys ha. Kaibigan ko po ito dito sa Middle East. Tagal na kami magkakaibigan. Ayan, siyempre gusto niya rin guys makipagsapalaran sa mundo ng YouTube. Ayan, salamat ulit po, Scarlett Vlog. Ayan. Ay, Ma'am MCC. $492. Sige. Ay natin dikit yan para matatag. Yan, salamat sa pag-pin host. Ayan guys, support naman natin nakapin yan. 3 nakapin upcoming premiere. Good evening, Idol Falcon. Tatay Rene, magkila shoutout po sa'yo, Tatay Rene. Ayan guys, nagsusupport na kami nakapin sa taas. Ayan, pasupport naman natin yan guys sa Lods Chichi. 10 thumbs up ulit. Ayan. Maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Saka ko lang sugutin din. Ayan, Tatay Rene, magkila shoutout sa'yo. Yan na guys, focus muna ako sa ulit dito. Ha? $60,000. Gwen, 500 ka na. Ayan. Maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Ayan, payudahan na rin natin ko si Archie. Ay, baka na nakadikit ko rin ito kay Ma'am MCC. Ayan.
Ayan guys, support nyo rin yung binababa ni Nightbot. Yung members ko po yan. Salamat, Scarlett. Dito na tayo guys, magdidikit na tayo. Yun, Ma'am MC 495. Bakit 495? 495 lang naman siya, Boss Card. Wala pa 500. Sa MC Siblang. Kaya hindi binababa yung Nightbot yung ibang ano. Ayan, mga rin ulit sa inyo dyan guys. Habang ako yung nagdidikitan muna. Three. Katabi ang kani. Ito sa 7. Diba? May 100.2k views ka bro. Ito ko sa ano mo brad ha. Ayan, support naman natin guys yung naka-pin dyan. Kababa. Ayan. Ayan guys, may naka-pin po ako dyan kay Che Presto. Ayan, may baby pa yung bahay niya. Bigyan na natin siya muna ng 10. Ayan, tatlo po yung nakapin natin dyan. Tatay Rene, maraming salamat. So ngayon ako nakabisita sa iyo, medyo busy sa trabaho. Yan, okay lang Tatay Rene. Maraming salamat po. Ayan, alam naman natin Tatay Rene, pagka ayan, 5 million viewers natin guys. Ayan, pa-support naman sa taas guys. Hi Ma'am MCC. Yan, 497. Pag-uwitin natin to. MCCC. Ayan, magdablaban. Ayan, mga Nightbot dyan guys. Dikitan nyo po yung binaba ng members ko po yan.
Ayun, 6 million viewers natin yan guys. Mga shoutout. Ayun guys, pasupport naman kayo ng kapin sa taas. Ayun, mga baby pa yung bahay. Ayun, si Ma'am, 500 na. 500 ka na Ma'am MC Vlog. Lampas na. Ayun, magdinikit din ako sa'yo, Tin, ha? Yung mga walang ano, Tin, walang ano akin yan. Yan, salamat, host. You're welcome. Yan, Ma'am Yani, Miguel Jotat, maraming salamat. Ayan, si Ma'am Yani. Maraming salamat sa support. Ano oras na din sa Pilipinas. Sa sinta si Ma'am Yani. Yun, 21 ka na, Brad. Yun, naghahabulan yung dalawang pusa. Mapakali. Hindi ikaw lagi. Shout out mga lods, shout out sa lods, Miha Kazan, maayong gabi da sa imo, Ma'am Miha Kazan, kumusta na diha? Diha, parang nagbisaya tuloy eh. Ay mayong gabi. Kaya ng cellphone natin, ano tayo. Ayan, 500 to. Ano ba ito na ibang video mo, Ma'am? Let me see. Ano ba ito? Jinsan Part 2. Dito tayo sa 28 views. Ito 43 views. Swimming time. Wow. Swimming siya. 500 to sa MCC. Ayan. Maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Ayan guys. Sige guys. Ayan nakapin. Lods, may akasan. Baka pwede man naman tamsakan. Dikitan nyo nakapin sa taas. 5 na tayo kaya ang baba ni Nightbot. Ayan. Dan kay Chef Presto. Yan, maraming salamat sa mga MC. Ayan, thank you. Ayan, bibi pa yan guys si Chef Presto. Yaking kaibigan. Ayan. Yan, Tintin. Ang pang ano na to? Apat na dikit yata ako sa itin. $15 hours. Short pod, seafoods. Boss, sarap nito, Brad. Yung download ka rin naman mahaba, Brad.
Yung dan sa premiere, maraming salamat sa MCC. $23 kay Che Presto. Ayan, sige Ma'am Scarlett. Busin ko lang tong dikit yun sa kanya. Ayan, support naman natin kay Sir Nakapin dyan, yung premiere, yung Ma'am MCC. Pinag-isa ko na para hindi na ako mahirapan mag-ano. Ayan, 24 na siya Ma'am Scarlett. Ikaw na pala, minamahal ko. Oh. Ayan, MC Dan ako sa'yo. Yan. Ma'am MCC, dikit nga ito. Huwag kang mag-alala. Ayan, dikit na ito. Yan ako hindi pa nadikit sa'yo. Wow, ito pa, may titin. Saan ka na? Salamat po, Scarlett. Ayan, maraming salamat. Welcome, welcome. Ayan, dito naman tayo sa... Mentor Ma'am Yani TV, Miguel shoutout, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan guys, pasensya na kayo guys. Nag-aayuda muna kami dito. Dapat pala ang video mo, Scooter. So tayo sa bahay ngayon. Ayan. Ayan. Wala niya ko dahil sa'yo. Yan Ma'am Scarlett, wag ka na magawa ng ano mo. Mga ano. Kasi limang lang binabainay. Ayan guys, nagdidikit po ako guys ha. Ito muna ako kay Che Presto. Ayan. Tapos kay Ma'am MC. Yung mga hindi pa natin nadikitan yan guys, didikit natin yan. Ayan. Dan Sam MC Vlog. Ayan, maraming salamat sa Elos Miha Kazan. Nakadikit naman ang iba ko rito kay Mamiya Kazan. Kay Mia Kazan tuloy. Kay Ma'am MCC. Ayan, 7 million viewers natin guys. Please support naman natin yung nakapin dyan sa taas. 3 po yung link natin dyan. Ayan. Ang dami ko pa din tininadikit sa akin. So, sa'yo. Oh. Gripping. Ayun, sa main million. Tamiha ka saan? Pakibaba ang main mo or ito na po ha, ba main nyo? Ayan, sige. Maglablaban po kayo dyan, guys. Ayan, magsuportahan tayo, guys, para maganda ang labanan. Hindi ko na natamsak yung sa akin. Ayan, 25. 8 million viewers sa atin niya. Bigyan na shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ano tayo kay Brad? Kay Brad Che Presto. Yung kanyang beautiful daughter. Baka na yung mga anak mo, Brad. Leisha Chan. Hello, guys. Si Leisha Chan. Ayan. Hi.
Thank you for coming. O, ano po. Ayan guys, mamaya pag natapos ang dikitan to, kay Norco magbalik. Ayan. Ayan guys, balikan yung binaba ni Ma'am Scarlett. Yan po. Balik kay Nor. So kasi din binyono yun. Panahon. Yan. Nakayuda na rin pala lahat to sa iyo, Los. May si Joey Bars Archie lang. Dahil pa ako pala hindi nadikit sa itin. Ay, Chan, Palcon, thank you, sweetie. Ayun, welcome sa iyo, Ma'am Licia Chan. Please drop your name. Ngunit lobat na ba? Ayan guys, please subscribe to my Nightbot. Tamo. English guys. Ano There's 7 million viewers natin. Thank you for coming. Welcome to my live stream. Ayan, hindi na ako nakatamsak. 26 ka na, bro. Kaya support naman natin guys si Che Presto. Ayan yung kanyang bahay na sa coming 30 na siya. Bago tayo tapusin natin dikit para mag-pin tayo ulit ng ibang mga bahay dyan. Naghahabulan yung dalawang pusa. Simba and Humpy. Dyan dikit sa binaba muna bahay host, Scarlett. Ay maraming salamat sa Ma'am MZ. Ma'am MCCEE Vlog. Ang pangalan mo, Lods. Ayan, please connect naman guys sa mga binaba ni Nightbot. Salamat MCC. Check ko lang yung tulos. Nayudahan na rin kita kasi dati. Yung iba kong ilang bahay mo, Tin? 20 ka na, Tin. Ayun. Ayan, maraming salamat nyo guys. Sana nandikitan natin lahat yung mga ano natin. Puso ko. Ayan, Brad. Che. Ayan, okay na, Brad. Nakailan na ba yung Diyos? Tsaga-tsaga lang. 27. Di ba? 27-12 kanina yun. Ayan, okay na. Gawin naka-live. Yan, naka 1 hour na po tayo. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, shout out. Maraming salamat ulit sa pabiji-biji niyo guys. Ayan, siyempre.
Maraming salamat sa paligid nyo dyan. Ayun, support naman natin to guys. Ayan. Mapalit na po tayo na nakapina, nakatamsak na tayo. Ayan, Brad. Ayan, okay na yan. Huwag natin biglain para hindi siya mabigla. Ayan, support naman natin nakapin dyan sa taas guys. Ayan, yung nightbot natin. Binaba ni nightbot natin. Balik-balik na lang siya. Ayan, binaba natin boss. Dikitan nyo po yung guys. Babalik yung mga yan. Ayan, please connect naman guys kay Lods Roger Gonzaga, yung aking member, at kay Manong Azer. Ay Lulubig, si Lods Elizabeth Lods Biofio, ayan. At kay Ma'am Scarlett Vlog, Ma'am Carmen, ayan kay Ma'am Marbros. Hindi kasi binaba ng, guys. Binababa kasi ng, lima lang kaya. Ayan. Nakikita nyo yung guys, ang babalik yung mga yan. Yung 7 million viewers, Santa Miguel, shoutout ulit guys. Please support naman natin nakapin sa taas. Ayan, Bird Che. Ayan, 27 ka na, bro. Ayan, pahingaan mo muna yan. Uploadan mo yun, mag-live ka rin, Brad, kahit silent lang. Ay, hindi pa pala pwede yan. Hindi pa pala. Hindi ka pa pwede mag-live. Sige na, Brad, pagka pwede ka na mag-live. Ayan, sige ma'am, Miss Plan, maraming salamat. Dinikit ko na sa'yo lahat. Tsaka pahingaan mo rin yung ano mo para hindi siya malalagas. Ayan, please support naman natin si Los Piopio. Ayan. Ayun guys, mamaya ipiping ko si Los Piopio, ha? Para ayudahan natin. Maliit pa rin pa yung Los Piopio. Ayan, member ko yun guys. Masipag yan si Los Piopio. Ayan, may nababa ni Nightbot, Ma'am Scarlett. Yung ano ko to, ayudahan ko siya. Ayan guys, ayudahan ko na si Lesbia.
Ayun guys, support naman ito si Lods Pio. Yung maliit pa yung bahay niya guys. Mabilis lang naman ito yung sa kanya. Dalawa po yung nakapin natin guys, si Nor. Kay Pio. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Scarlett. Supportive sila si Pio. Hindi niya kasi na-uploadan ng malaking ano niya. Titis! Ayan, support naman natin guys yung nakapin. Ayan, support niya mga binaba ni Nightbot. Dan kay Fio. Si Lord Charles Zeben. Support naman natin guys. Si Lulu Biggs. Ayan, naka 1 hour and 15 minutes na po tayo. Bilis na lang oras, diba? Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan guys. Pa-support naman natin nakapin. Wala kasi mahabang video sa Los View.
Ayun guys, nangidikit lang po kami sa nakapin guys. Support naman natin si Lods Pio. Ayun, 6 million viewers natin yung biglaw shoutout. Init sa inyo. Ay, may nagsatat yung Ma'am Scarlett. Ayan, nag-ano lang ako kalos Pio-Pio. Tapusin ko lang ito. 21 na siya. Naka-live din pala si Ma'am Nils. Ubus na. Ayan, shoutout sa'yo, Ninang. Maraming salamat sa pagdalaw, Ninang Vlog. Harap pa, Ma'am Teisha. Magandang shoutout sa'yo, Ma'am Teisha. Yung maraming salamat. Maraming salamat sa paharap mo, Ninang. Maraming salamat sa pa-heart mo dyan. Ayan, magtitimpla lang ako ng kape, guys. Ha? Ayan, sa part naman natin, guys, yung nakapin sa taas ng kay Lods Pio-Pio. Ayan, 91 na siya. Road to 100 na si Lods Pio-Pio. O, di ba? Pagka nagunaw din siya, congratulations. Tapos na harang. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ninang. Okay, magkakape mo na, ha? Kita tayo. Hindi nagbaba yan, Ninang. Hindi siya, Ninang, talaga nagbaba ng bahay niya, Ninang. Ako lang nagbaba kasi nakita ko naman may 81 subscriber ba siya. Ayan, yun yung pinopromote. Ay, promote na natin. Ayan. Ma'am Teisha, bigyan shout out.
Ayun. Ayun, tambay lang ako dito. Ayun, salamat sa iyo, Ma'am Tesha, kasi 2 hours naman ako, mag-in naman ako na. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. Ma'am Scarlett, ayun guys, pasupport naman natin yung mga members ko po dyan. Ipin ko muna si Lods. Ayan, Ma'am Tesha. May bibigay ako sa Ma'am Tesha. Bigyan kita 4 saglit lang. Kubod ba yung Tesha? Ayan, para may bibigay ako na 4 sa Ma'am Tesha. Ay, maraming salamat ulit yan guys sa inyo sa pin sa taas. Ayan. Isa ko sa kalikot na matulad kay Ma'am Tesha. Ito wala pa. 124 sa Ma'am Tesha. Bagong gawa kasi ako Ma'am Tesha. So, yun ako yung ulit sa live. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. May support naman natin si Ma'am Tesha. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pag-BG mo dyan. Ito may 4 lang kasi lahat naman ito nakadikit na. Gala pa more.
Meron akong didikit sa Ma'am Tisha. Harampay. Ayan, may nasa tatuloy sa inyo. Host, baba po muna ako. May ipapagawa ang amo ko. Salamat po. Ayan, sige Ma'am MC Vlog. Ayan, maraming salamat sa patambay mo dyan. Ayan, pasyal-pasyal ka lang pagkano. Ayan, live ka rin Ma'am MCC para sa iyong What's Hour. Thank you, salamat din sa support. Sa love and support. Thank you. 100 million viewers natin. Please support naman natin nakapin si Ma'am Tisha Hansen. Ayan. Ayan guys, kasi mayroon akong ididikay. Para isang ano lang. Ma'am MC, salamat sa dikit. Ingat po. Ayun, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayun. Yan, likewise po. Host, salamat. Ayun, hindi ko na nabasa yung una niyang mga ano. Sulit nga, baka mayroon akong lampasan. Ayan. Ma'am Tisha, may shout out. Tambay ka sa live ko gabi. Ayan. Ninang, may shout out po. Shout out Team Malim. Scarlett, shout out. Ano nga, maraming salamat. Ayan, sige, nakatambay tayo. Natambay na ako Ma'am Tisha sa kagabi. Pag-gising ko, iba na nagpi-play. Nice, Den Falcon. Ayan, shout out Ninang. Welcome po Ma'am Tisha. Nag-auto kasi itong ano ko eh. Pagka nag-play, pagka natapos na nag-game. Ayun kasi dinidikitan ko lang si Lord Saldi. Mayroon akong 4 na ano. Kaya si Lord Saldi nga, hindi na wala ng time mag-live din. Palakon Dessert, shout out po. Ayan, Lods Moises. Barreto Miguel, shout out. Maraming salamat sa pagdalaw, Lods. Thank you. Ayan, kamusta ka naman, Lods? Ayan, kay Lolo Bigs din. Para makikita natin si Lolo Bigs. Bro, Noel. Pero, ayan. Ayan, tamsak dan, Lods. Ayan, maraming salamat ulit sa'yo, Lods. Ayan, kamusta ka naman, Lods, sa Moises? Ayun, ano ko lang ito si Bro Noel, ha? Nagdagan ko na rin sa kanya. Sabay-sabay na, yan. Sayang din naman. Magandang aso. Frankie lang ang malakas. Ayun, shout out sa lahat ng mga Frankie dyan. Manay mga viewers natin. And support naman din nakapin sa taas si Ma'am Tisha Hansen kung di pa yung nakadikit. Sushi, hello po. Ayun, hi po Ma'am Sushi. Sushi ba? Yung nightbot ko rin ito, hindi marunong magbaba ng ano eh. Parang tamsak, kaya maraming salamat sa parang Ma'am Tisha. Pwede po ninja share yan, okay lang po Ma'am Sushi. Basta panoorin mo lang yung video, okay lang. Solid Black, shout out po. Sabi ni Loud sa Barangay Margie. Ayan. Salamat po. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Juicy. Kung may mga bahay ka, Ma'am Juicy, baba mo. Para masilip din natin yung bahay mo. Maya baka ano na yan. Para dikitan din natin. Viewing sa video mo. Ayan guys, may ano lang ako dito kay Ma'am Tisha. Ayan, pangatlong dikit na yun. Ayan. Ito ka Ma'am Tisha sa gala for more. Ayan, sige, gala pa kayo more. Stay ko din ito. Ayan. Sige Ma'am Tisha, maraming salamat. Ayan, Ma'am Tisha, mga
Ano naman, mag-end din naman ako siguro mga 24 minutes na. Pero maraming salamat din siya. Tapusin ko lang dito sa MMTC yung 4. Kasi meron kong ginawa na 4. Yan. Kaya pinanood ko na yung video mo. Yan. Yung bilis ha. At least may views, di ba? Ang views kasi, seconds views din naman yan eh. Hindi naman ibig sabihin pag lahat mo, kasi meron akong pinanood na kahit na paroon mo yan, views pa rin yan. Hindi naman sa matagal. Ayan. Ma'am Sushi? Ano ba si Ma'am Sushi? And welcome sa Ma'am Teisha. Ayan. Nadikit ko rin ito kay Lolo Biggs at kay Marcel. Ang timer ko kasi... Ayan, maraming salamat sa video niya, Ma'am Scarlett. Hilahin ko na naman yung premiere. Ayan, kapit tayo guys. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw ni Nang. Ma'am Teisha Hansen, shout out. Ayun. Katarina, maraming salamat din po sa iyo. Tatay Rene. Ayos na natin si ano, that's laro niya. Rene Miguelao, shout out, sabi niya ng Ma'am Teisha. Scarlett lang Miguelao, shout out. Sige. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. At Rene, wala kang premiere. Dito kayo, bro. Minsan umaga 4 p.m. Ano tayo guys kayo ng The Bigs, no? Ayan, house, premiere house. Ayan, sige, Ma'am Scarlett. Ayan, maganda dikitan ko na rin si Ma'am Teisha. Last na yan. Ayan. Sige, pipin natin yung premiere. Ayan, guys, support nyo yung premiere ni Ma'am Scarlett. Kasi pinaba. Ay, support naman ang premium ni Mao. Para meron natin. Hindi kasi sila nag-automatic na. Ayan, parang dikit na yung montation. Nasa dikit sa 124. Advertise pa. Ayan. Ayun guys, support naman natin upcoming premiere ni Ma'am Scarlett Vlog. Ayan. Bilis silang oras, ano? 1:41 na tayo. Ayan. Naka-live din yan. Maraming naka-live.
Ang idol ko. Ay, meron pa kumanta kasi pero ano na. Marami pa rin kumakanta. Dahil kasi pag kumanta ako, wala na, sharing na agad, automatic na. Wala nang action. Yan. Bigyan shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Hello, Ading. Yung mga shoutout sa'yo, mahal, Ading Carmen. Ayun, sa live mo na lang ako, Ading, magdikit din sa'yo. Maganda pag sa live kasi. Hering, Manti siya shoutout po. Ay, ito si Lord Saldi kasi. Lord Saldi siya. And all the girls in the dance, keep on grooving. Hoy! Ayan yung nightbot ko, guys. Ang binababa lang na members ko, 5. Hindi binababa yung mga kababaihan. Ma'am Scarlett, hindi na ako nagbakas sa'yo. Ayan, maraming salamat sa Tatay Rene. Hindi na ang binababa. Disable ko na ito nightbot ko kasi unfair naman. Hindi binababa yung iba. Dito. Ayan, dito kay Bro Noel tayo. Ayan, siyempre, sa kanyang Frankie lang ang malakas. Ayan. Yan, laro ko harang mo, Falcon, harang ulit. Eh, maraming salamat sa Ma'am Tisha. Tatay Rene, baba ka rin ng bahay mo, Tatay Rene. Dating tusok ading Scarfal. Oh, wow, Scarfal. Ay, sorry. Shortcut. Maraming salamat sa mahal haring Scarmens. Keep on grooving. Dalawang name ang dugtong. Oo nga eh. Good. Galing ni Ading talaga. Ayan, support naman natin guys yung nakapin. Dikit ko na lahat. Ayun, may ganang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat sa pa-name mo dyan, Ma'am Carmen Scarfal. Wow, sana all. Yan, Ma'am Sushi. Baba ka po ng bahay mo, Ma'am Sushi. Para madikitan po natin. Yan ba main channel mo? Yan, ito kay Ma'am Sushi. Ayan. Ayun, silipin natin yung bahay ni Ma'am Sushi. Ayan. Ma'am Sushi, patamsak naman sa nakapin, iwan na po ng bakas. Nako. Pag iniwanan mo ng bakas yung nakapin, maraming babalik sa iyan. Ayan. Sige, pipin kita mamaya. Pero ngayon, ano ko muna, video ko ito sa'yo. Myself short video. Wow, laki ng bahay ni Ma'am Sushi. 3,000. I will give you 5 banana, Ma'am Sushi. Ayan to, maganda may isip. Ang kalimbang all ko na yun. 117 thumbs up.
Ayun guys, support nyo naman si Ma'am Sushi. Yan, Lods Delbok, full pack Scarlet Vlog. Ayun, maraming salamat sa Ma'am Sushi. Ang laman. Thank you po. Ayan, sige. Ayan guys, support naman natin 118. Ayan, maganda kasi mix sila. Ayan, dalawan hindi ka na tayo ng sushi. Ano ba yun? Ayan, thank you po. Ayan. 8 million viewers natin. Maraming salamat sa Lods Delbok. Ayan. Ayan guys, hindi pa kayo guys nakadikit sa nakapin. Ayan, baka may pipin po natin mamimaya si Ma'am Sushi. Ayan sa'yo Ma'am Sushi. Sige. Ayan. Ayan, sila tayo rin din. Ayan, para masabay-sabay na po natin. Maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Para isahan na lang natin. Ayan guys, mga lord, shoutout ulit siya kami nakapin dyan guys. Maraming salamat na dikit kay Ma'am Scarlett. Para makahabol tayo ng oras 1:48. Ayan. Kunting oras sa tayo rin ha. Sa tayo rin Ayan, support naman natin guys na nakapin kay Ma'am Shozi. Maniwala po kayo ng bakas. Ayan ko na tayo rin hindi po ako kapatid sa'yo. Bakit nga not available? Kailan guys, mali kasi yung kuha ko guys. Delete ko lang ha. Hindi kasi pwede. Kapiling ko na lang guys. Sagad siya. Pag dinirect mo siya, wala siya. Ayan. Ayan. Ayan, check na guys. Ayan, naka 150 minutes na po tayo bago tayo mag-end. Saka mo tayo sa Taterin Ayun, may video na. Ayun, mayroon pa ako nilandikit sa Taterin Pag may tiyaga, may nilaga, may makukuha. Ayun. Mayroon akong bagong ano kasi sa Terne. Diyan sa nakapin. Ayun, maraming salamat sa Ma'am Taysha. Ayun, bago tayo mag-end, guys. Kita lang natin to si Ma'am Suzy. Ano ba yung channel ni Ma'am ano? Roger, dikit po sa iyo. Ayun, maraming sa tayo rin. Mga members ko po yan. Doro. 3. So, no. 3. 2, 1. Ba't namatay na? Wow. Sawa na yung music ko.
Hop, hop, hop. Baka ma-CPR tayo. Ayun guys, pagka may ano kasi, may advertise, i-mute ko lang para hindi siya mag-CPR. Lagyan na music para maganda yung ano. Ayun. Tatay Rene, Dan Paul Pack po. Ayun. Ayan guys, support naman natin yung nakapin, dalawa nakapin sa taas. Ayan si Ma'am Sushi Ladov. Ayan, kasi Ma'am. Pangap. Ayan. Tapos si Tatay Rene. Ayan, may bago tayong bigay kay Tatay Rene. Dan, Tatay Rene. Ayan, maraming salamat si Ma'am Chuchi. Ayan, si Tatay Rene. Ayan. Sa kanyang fishing. Laking isda na ulit mo. Ayun, maraming isda sa Tatay Rene, Ma'am Tesha. Pumunta kayo sa bayan si Tatay Rene, Ma'am Tesha. Binigyan niya ako ng daing. Sarap. Sarap ng daing ng Tatay Rene. Ma'am Sushi Dan. Ayun, sige guys, maglablaban po kayo dyan. Bago tayo ano. Ayan, panikita natin to sa last pay natin si Tatay Rene at si Ma'am Sushi. Sarap magkape. Ayun. Isipan. Ma'am Sushi Dan, full pack. Ayan, si Mahal na din Carmen. Ma'am Sushi, ikaw naman, magdigita na lang kayo dyan. Makatulog. One. Six million viewers natin, Miguel. Shoutout ulit sa inyo. Yan, maraming salamat sa support. Love and support your Falcon of this sort. Maraming salamat sa pag-ibig ni Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa pag-ibig mo dyan. Nakahuli lang ako ng isda na bazar. Sa bazar. Ay, ano nga, Ma'am Tesha. Pares tayo. Ayun, pag nandiyan dito sa Ma'am Sushi. Ayan. Baka guguhit ka nito, 230. Hindi pa naguhit. 290. 290 pa. Ayan, Scarlett, patusok na coming in list. Dan, dalawang nakapin. Ayan, maraming salamat si Ma'am Scarlett. Ayan guys, may ano din si Ma'am Scarlett dyan. Tatay Rene. Tatay Rene, laki ng isda sa akin na yan. Ayun, sige. Ngayon na ka, Tatay Rene. Ito mo na dadaan sa akin, Ma'am Scarlett. Ayan, Tatay Rene, laki ng isda. Ay. Ayan. Ayan. Please connect naman guys ang binaba ni Nightbot. Mag-iwan kayo ng bakas guys. Magbabalik yan sila. Baka mas marami pa ibabalik sa inyo. Tulad sa Harvey, ayan. Kasi hindi binababa kasi guys ni Nightbot ang members ko na iba. Yan si Norfa Mia, Ma'am Ading Mahal Carmen, si Ma'am Scarlett, saka si Ma'am Bruce Black. Tusok lang, sapat na. Salamat. Ayan. Tusukan nyo si Mahal Ading Carmen kasi matagal na walang tusok yan. Yung kanyang premier. Yun lang. Tusok-tusok lang kayo dyan guys, sapat na. Manong kay Sir Dikit po. Ayan, mag-iwan na po kayo ng bakas dyan. Dahil sabihin mo lang kay Falcon. Kasunod naman, bukas, mag-live ako, i-mute ko yung iba. Dan Carmen! Ayan, dito tayo kay Ma'am Sushi, tapos kay Tatay Rene. $3,219. Wow. Ito na ibang video ni Ma'am Sushi. Tatay Rene. Nasti ito nga Tatay Rene. Ito rin tawa si Ma'am Tesha, di ba? Ma'am Tesha. Ayan guys, tusok lang, sapat na kay Mahal Ading Carmen.
Sisi Marilo, may loud shout out. Ayan, may loud shout out. Thomas, Ma'am Marilo, may loud shout out. Sir, maraming salamat sa pagdala ulit, Ma'am Marilo. At tatay, pang-apat na dikit sa inyo. Laki ng isda ni tatay niya. May loud shout out ulit sa inyo guys. Pasupport naman nakapin sa taas yan bago tayo mag-end ng ating live stream kasi naka 2 hours na po tayo para makasupport din tayo sa iyo. Bit Logoy, Miopio, love you. Ayan, si Lord Miopio, tulog na si Lord tatay rin niya. Hayaan mo. Ayun, ano na natin sila. Ayan, okay na po yan. Isa. Parang uli, Ma'am Tesha Hansen, maraming salamat sa parang. Ayan. Ma'am, full fact, Ma'am Carmen Acosta Vlog. Ayan, Ma'am Susie, nakapin naman yung bahay mo. Naghahang na yung cellphone ko, hindi na kaya. Ano na? Naghahang na. Umitim na. Wala na. Ayun! Oh! Ay, naghanap ng bago. Ay, sorry po. Ayun, okay lang, Ma'am Susie. No problem. Ayun, wait. Okay. Kaya na cellphone. Mahina na memory na cellphone. Ayun guys, mga shoutout ulit sa inyo guys. Mag-last. Dikit tayo kay Ma'am Zoshi at Tata Rene. Ayun! Hindi ko na alam kung dikit ko sa inyo. Ayun, nakaguhit ka na Ma'am Sushi. 3,300 ka na. Wow. Ayun, guys. Tata Rene, silipin natin. Oh, palitan na daw ng bago to. Ayun, mayroon na sa Tata Rene. Kaso nakadikit na pala. Ayun, di ba? Parang bago na natin siya, taga ako na lang to. Daan na tayo rin eh. Ayun guys, sige maglablaban. Ayun, bago tayo mag-end guys. Ayun, pipay mo natin kay Ma'am Marilo. Ayun, siyempre, last spin. Sila na yung Marilo. Ayun, maraming salamat na dikit kay Ma'am Susie dyan. Ang gumuhit sa tayo rin eh. Ma'am Tesha, maraming salamat din po sa iyo. Ayun. Tamsakan ko muna si Ma'am Marilo. Kasi naka 1 minute na tayo. No daw. Bulan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, kay Ma'am Marilo. Ano to? Premiere? Fried rice vegetables. Ayun, guys, kung di pa kayo naka-ano. Kasi Ma'am Marilo. Sumigay ako kay Ma'am Marilo. Sushi Dan sa'yo. Ayun, maraming salamat si Ma'am Scarlett. Ayan, last pay natin si Ma'am Marilo, guys. Ayan, sipipin natin kung mayroon tayong ibibigay kay Ma'am Marilo. Ayan. Ayan, dikit na. Ayan. Dikit ako lang si Ma'am Marilo guys bago tayo mag-end. Yung tayong pang-dikit yan. Yung nilot lalam Marilo, yun, ito para si Ma'am Marilo. Yung Ma'am Marilo, meron pa ako.
Ayun, salamat. Ayun. Ayun guys, support naman natin binaba ko. Ayan, premiere guys, wala pang tamsak. Ayan, may nakita ko lang kasi. Kaya hinugot ko na. Silipin nyo lang kung sino yan bago tayo mag-end guys. Nikin, Miguel, shout out. Shout out sa lahat na nandito. Ading Nels, Miguel, shout out. Ayun guys, may binaba ako. Sabay ko na kay Ma'am Marilo. Ayan. Ayan guys, support naman natin yung binaba ko kay Ma'am Carmen yan. Nakita ko po lang yan. Kaya bago tayo mag-end, matamsakan man lang yung kanyang ano. Matamsakan na si Mahal Ading Carmen kasi matagal na siyang walang. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan, tapusin natin ito kay Ma'am Marilo. Ayan. Ayan, Ma'am Sushi, maraming salamat. Ma'am Scarlett, maraming salamat dyan sa 7 million viewers natin. Ayan, support naman natin guys, binaba ko dyan guys. Ayan, iwan lang po kayo ng bakas. Ayan, patamsak naman kay Mahal Ading Carmen. Para bang nag-iisa? Ayan guys, 2 hours. Ayan, tapusin lang po natin to para makapag-thumbs-up tayo. Kung di ba natin maano yung si Mari kami. Masaka natin throw offline, online. Ayan, ito na lang sila Ma'am Tisha, si Ma'am Marlo. Ayan, tapusin ko lang guys to kay Ma'am Marlo. Tayo mag-end. Mahal mo ako, naniwala sa iyo ang puso ko. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Marilo. Ayan, support naman natin si Ma'am Marilo, guys. Ayun, siyempre kailangan natin yung mga supportan natin sila sa mga kanilang mga trace hold. Siyempre, kailangan naman requirements ng YouTube kaya makaabot tayo ng $100. Ma'am Tisha, naabot mo na yung ano mo? Kung sa 7 million viewers natin, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, nastikin natin ito kay Ma'am Marilo para makapagano'n pa tayo. Yung ano mo, naabot mo na yung sa'yo, yung $100 mo. Yung Ma'am Susie, maraming salamat sa pag-ibig niyo. Ayan, bago tayo mag-end guys, patamsakan naman natin si Mahal Ading Carmen. Maraming salamat na dikit kay Ma'am Marilo dyan. May 1 minute na lang tayo. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Bakit kung sino pa magmahal? Hindi pa ako nakalati. Ay, ganun pa ba, Ma'am Tasha? Oo nga, kasi maganda talaga mag-live ka, Ma'am Tasha. Kasi mas mabilis yung ano.
Ang pagmamahal. Ayan guys, support naman natin nakapin sa taas bago tayo mag-end. Yan, patamsak naman sa upcoming premiere ni Ma'am Carmen. Ayan, may 1 minute na lang po tayo para tayo mag-end. James Gipi-Gipi, tamsak. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. James Gipi-Gipi. Ayan, 1 minute na lang guys, tayo mag-end kasi na-busy lalo sa kamantay ng tatay. Ay, okay Ma'am Tisha. Ayan, kami sa tatay mo, Ma'am Tisha. Disco Tracks. Ayan, sa 8 million viewers natin, may nagkaroon shoutout sa inyo. Yung guys, please support naman nakapin. E bago tayo mag-end, naka-1 na minute na lang tayo. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Suzy. Dito na si Ma'am Suzy. Disco Tracks. Dan po sa nakapin, ayan, maraming salamat ulit sa inyo, guys. Ayun! Ayan, shoutout James Gipi-Gipi. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo. Ayan ako guys, mag-end. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayan kay Ma'am Tasia. Ayan, maraming salamat. Ma'am Sushi, maraming salamat. Tatay Rene. Ayan kay Ma'am Scarlett Vlog. Ayan kay Mahal Ading Carmen. Ayan, maraming salamat sa lahat guys na pumunta. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, siyempre kay Ma'am Scarlett. Ay Ading Mahal Carmen. Ayan kay Norfa Mia, kay Mama Bruce Vlog. Ayan, kay Lord Saldes 7. Ayan. Kay Bro Noel Naraha. Ayan. Kay Manong Aizer. Kay Lord Pio. Ayan. Kay Lord Roel Rodgel. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyo guys sa patuloy na pag-support kay Lord Falcon. Falcon din. Ayan. Salamat din Falcon. Ayan. Welcome. Ayan. Maraming salamat guys sa mga pumasok ng Ma'am Sushi. Ayan. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan. Kay Ma'am Scarlett yan. Maraming salamat sa pabidji-bidji mo dyan, Ma'am Scarlett. Ayan. Thank you sa lahat and sa lahat po na nagdalaw Tatay Rene. Ayan. Kaya Ading Nils. Yan na kayo mag-end na guys. Maraming salamat sa inyo guys. Mag-ingat po kayo lagi. Huwag tayong makalimot tumawag sa taas. God bless us all and keep safe lahat. Bye!